siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Brian's Secret File. Si Brian na nagluluksa, nalulungkot, nalulumbay sa pagkawala ng kanyang asawa at sa pagpanaw ng kanyang asawa ay may nadiskubre siyang itinatagong lihim nito. Sa loob ng 20 years na magkasama sila, hindi niya nalaman ni minsan na meron pala itong anak sa iba. Anak sa kanyang pagkadalaga. Anak niya sa isang lalaking naka one night stand sa isang bar. So kung ikaw ang nasa kalagayan ng ating secret file sender na si Brian, anong gagawin mo? Anong mararamdaman mo? Meron ka bang urge na kausapin yung anak? Magpapakilala ka ba na ikaw yung mister nung nanay niya? Or hayaan mo na lang? Just move on and leave it in the past. Total, yung pamilya naman ng kanyang misis ay problematic. Ang daming mental health problem. And that was the reason why she got off that family, that situation. Para siguro makamove on siya, para mawala siya dun sa pagkakataong yun na parang ang toxic na, parang lunod na lunod ka na. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin. Nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Psyche Joy. Hello DJ Rocky, good evening. Para po sa akin pag malaman ko po na may anak po yung partner ko, siguro sa una parang magtatampo ganun, bakit hindi sinabi agad, pero matatanggap ko naman po, mamahalin ko naman po yung anak niya ganun. Tsaka kasi para naman sa akin okay lang kung may anak siya, mamahalin ko naman yun ng buo, katulad ng pagmamahal ko sa kanya, ganun po. Yun lang po DJ Rocky. Pa-shout out po sa mahal ko sa nagtatrabaho po sa Dubai. Hi love, Albert. Doon lang po. Feeling ko talaga itong si Psyche Joy. Gusto siya mouth out lang Gustong lumandi on air Charot darot. Hindi, pero kung ito daw, kung ang posisyon daw ng sender natin ay mapunta kay Psyche Joy, yun daw yung gagawin niya. Tatanggapin niya ng buong buo yung bata o yung anak ng asawa niya. Well, I think it's easier said than done. Ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Hello po, DJ Rocky. Hello po. Sa mga nakakaranas po ng mga mental health problems, please lang, it's better to seek an advice to a professional kung sakaling makaranas kayo ng mga sintomas ng mga like anxiety, depression, and whatever it is. Siguro much better kung you can seek help to even sa mga kaibigan mo na mapagkakatiwalaan mo, na mapagsasabihan mo ng mga nararamdaman mo, kasi it's not okay kung magsasabi ka ng okay ka lang kahit alam na nila na hindi talaga okay. So, it's better to seek help in order for you to heal yourself mentally. And
always remember, kung nahihirapan ka, manalangin ka sa Panginoon. Tandaan mo, lagi siya nandyan para sa'yo. Don't ever give up. Yun lang po, DJ Rocky. Thank you so much, Darwin Russell. Very passionate si Darwin, no, nung sinabi niya na seek an advice from a mental health professional or expert. Totoo naman hindi naman pwedeng tayo yung mag-diagnose sa sarili natin na, ito na pala yung nararamdaman ko. So, kailangan ma-acknowledge natin na, ito pala yung nangyayari sa akin. And then, that's the time we seek a professional for an expert opinion. Kung ano nga ba yung pinagdaraanan natin para mas magkaroon tayo ng better understanding. Kung ano-ano yung mga pumapasok sa isip natin and how to handle our emotions. Kasi meron tayong tinatawag na generational trauma. This is also known as intergenerational trauma. Ito yung nagpasa-pasa yung trauma from one generation to the next. So it happens when the effects of trauma experienced by one generation, that may be abuse, neglect, violence, or the impact of systemic oppression. Ang taray, may oppression na tayo. And that is transmitted to the following generations. So, minsan, aware yung mga tao about it, pero madalas, unconsciously, napapasa yung generational trauma. So, napakahalaga na may conscious effort tayo to look at these things. Dahil kung hindi, ang magiging apektado ay yung mga future generation. Anyway, ito pa sabi ng ating kabisya na si JP Babasa. Lungkot naman ang story ng sender natin. Sana lumuwag ang pakiramdam mo na i-share mo na ang gusto mong iparating. At kung may mga katanungan ka, ikaw lang din naman ang makakasagot niyan. At para sa misis mo na mayapa, condolences. Siguro respeto mo na lang din siya dahil sa nalaman mo, itinago naman kasi niya yung nakaraan niya. Mahal ka naman niya at ikaw ang pinili niyang makasama. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po pauwi from Tambay Love. Thank you so much, JP Babasa. Ito naman ang sabi ni Antoinette Madrideo. Hi, DJ Rakiter. I am a big fan of your show since when I was in high school. And let us sender, I will give a warmest tightest hug to you and condolences. Alright, Antoinette, sorry na. Medyo mahina lang yung boses mo. Sinubukan ko namang intindihin pero parang hindi talaga siya pumapasok sa tenga ko. Medyo nagmadali kasi ako pumunta dito sa stasyon kanina. Hindi na ako nakapaglinis ng tenga ko. Hindi ako nakapagtutuli, sorry. Ginamit ko lang cotton buds. Hindi ako nakagamit ng sandok, guys, sorry. So, hindi ko masyadong marinig. So, ang sabi na lang niya dito, nag-message siya, tapos nag-send pa siya ng voice message eh. Hi Rocky, I'm an avid fan of your show since my high school days. And to our secret file sender, a tightest and warmest hug to you and condolences for your loss. If ako ang nasa sapatos mo or kung nasa sapatos mo ako, I will feel so sad. Mananahimik ako, maiiyak, magagalit, kung bakit naitago sa akin ng asawa ko yung bagay na yon. Bakit hindi niya naipagtapat sa akin na may anak siya even though may mag-asawa na kami? Di ba dapat walang lihim na itinatago kapag mag-asawa na kayo? Yun lamang po, DJ Rocky. Happy 50th anniversary from Antoinette Madrideo. Thank you so much, Antoinette. Actually nga, yung concept kasi ng pag-aasawa, ang lagi nilang sinasabi sa ganyan, dapat parehas kayo, wala lang itinatago sa inyong mga respective partners. Kapag mag-asawa kayo, dapat iisa na lang kayo. So kung ano yung thought nung isa, pwede mong sabihin dun sa isa. But, hindi naman magiging perspektibo nung isa, yung perspective mo. So, yung mga bagay na nangyari sa nakaraan ninyo, dapat nakalatag yan. Tapos, nasa pag-intindihan, pag-uunawa ng bawat isa. Tapos, doon kayo mag-work around. So, bakit nga ba hindi nag-share yung misis ng ating sender? Siguro masyadong malalim yung trauma na idinulot nung mismong pangyayari sa pamilya niya.
Anyway, ito naman sabi ni Charles. If I were you, Sender, i-adopt mo na lang yung naging anak niya sa iba. Baka kasi mapamahal ka sa kanya. I wish you all the best. Medyo hindi ko lang kinaya yung story natin ngayon. Dahil mind blown din ako. Same here, Charles. Same here. Ito pa sabi ng ating kabisya na si Gab. Alam mo, Sender, mag-move forward ka na lang sa iyong buhay. Kung ano man ang naging desisyon ng iyong asawa sa kanyang nakaraan, irespeto mo na lang yun. Hindi na natin may babalik pa ang nakaraan at hindi na natin maa-alter kung ano man ang nangyari sa ating nakaraan. But what we can do best is to move forward with our lives, bringing the lessons of the past. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Ito pa sabi ni JR. Big revelation ha, ang galing ng asawa ni Sender. Parang tiger ng batang Congre-Grab drivers. Tinatago sa asawa niya na bading siya. Hoy! Sino tong si Tiger na to? Tiger, magladlad ka na sa asawa mo. Ba't kayo ganyan mag-asa-asawa kayo tapos biglang maglilihim naman pala kayo? Unfair! Ito pa sabi ni Jason. Condolences, Sender. Napakasakit nang nangyari sa'yo. Kung ako sa'yo, magpapakita at magpapakilala ako doon sa anak ng misis ko. Tatanggapin at mamahalin ko at susubukan kong mapalapit doon sa anak ng asawa ko. Medyo mahirap yung gagawin na yun, pero alam kong kakayanin ko yun. Yun lamang po from Jason. Marami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Napakahirap ng sitwasyon ng ating sender, and at the same time, I'm trying to understand yung misis niya. Kasi, hello, ang hirap din kayong magsabi. Mahirap din isipin kung bakit hindi siya nagsabi dun sa asawa niya. And siguro, tulad ng karamihan ng mga tao na nabubuhay dito sa mundong ito, meron tayong mga malalalim na sugat sa nakaraan. At ito yung mga sugat na napakahirap ibahagi sa buong mundo o kahit sa isang tao. Lalo na kung itong sugat na ito ay puno ng sakit at trauma, which was actually brought by her family. At minsan may mga bagay na itinatago ang mga tao dahil ayaw nilang magpasa ng pasanin sa iba. O baka, ayaw na nilang harapin yung mga yun. Yung pamilya ng misis ng ating sender. Nandun yung verbal abuse, nandun yung mental abuse, nandun yung physical abuse. At malaking dahilan yun kung bakit nahirapan yung misis ng sender natin na mag-open up. At baka yun yung dahilan kung bakit nag-shutdown siya tungkol sa kanyang nakaraan, tungkol sa kanyang pamilya. And imagine, may naka one night stand ka at nagbunga yung one night stand na yun. But still, you chose to have that baby. Yun nga lang, hindi ka naging accountable dun. But at least binuhay niya pa rin. At ang tumayong mga magulang ay ang kanyang mga magulang. Sad lang for the son na hindi pa rin niya alam ang lahat. Na wala siyang idea kung sino yung totoong nanay niya at kung sino yung totoong tatay. Pero kung gusto mo
na kahit papaano maintindihan din yung pinagdaraanan ng bata at kung gusto mong isiwalat din sa kanya yung katotohanan. Total, ikaw naman ay asawa ng kanyang nanay. Pwede mong ipakita yung malasakit. Malasakit. At tulad ng sinabi mo sa kapatid ng misis mo, nandiyan ka naman para makipag-usap sa kanya kung sakaling kailanganin ka niya. Pero tandaan mo, kabisyo, hindi naman nakakababa ng pagkatao kung sakaling you'll make yourself available and you make that initiative na makausap yung anak ng misis mo. At tama lang din na ibalik sa iyong sarili ang mga magagandang alaala ng inyong panahon na magkasama. Na kahit may mga bagay na hindi nasabi, mas nangingibabaw pa rin yung pagmamahal. Sabi nga, love should be greater than all the pains, the hurts, and disappointments. Love should always be greater. Maraming bagay ang mga hindi kontrolado ng mga tao. Pero yung mga alaala at pagmamahal na binuo mo kasama ang misis mo, sender, ay hindi mawawala. Sukol-sukol. Bisaya yan. Search mo. Tawag. Laban. Kabisyo, condolences again. At sana, mabuhay ka. Mabuhay ka pa ng matagal. At mabuhay ang alaala ng iyong misis ng matagal sa iyong buhay. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Para po sa mga kabisyo nating mga magulang dyan, check na po tayo ng self natin. Baka nagpapasa na tayo ng mga emotional trauma, generational trauma, diba? Ang maganda pong ipasa ninyo sa mga anak ninyo o sa mga other generations, sa future generations, pamana na bahay at lupa. Ganyan, mga kayamanan, mga anting-anting, ganun. Maganda pong ipamana nyo po yung mga sasakyan. Ano pa ba? Mga asyenda. Yan, diba? Ang sarap sa pakiramdam siguro nung ganun. I feel so blessed. Ganun. But most importantly, pagmamahal, atensyon, at pag-intindi. Anyway, sa mga kabisyo po natin, share your secrets at raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Nakapiling ang inyong basa princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Brian's Secret 5.